Wala pala ketchup. Nahulog yung ano. Wala ketchup. May touch on. Okay. Okay na. Okay. Kailangan ko na ano yun. Sarap. Paano ba ako makaano? Paano? Gusto ko ma-reach yung... Ang gusto ma-reach ni Lotlot 100K. Diyos ko. Marami pang bigas ng kakainin niya doon. Wait lang, wait lang. Okay. Kung hindi ka magpapa ano-ano doon, lalo na mamimigay ng ano, ng pa-premyo-premyo, hindi mo yun ma-reach. Basta-basta. Dapat ang ma-reach na yun, ma-monetize siya. Ha? Sabi ko, dapat ang isipin niya ma-reach, ma-monetize siya. Pero ang bilis niyang nag-ano, subscribe. Subscribe na. Yeah, Ham. sa Facebook. Madali lang naman talaga yan. Pag napaabot mo yung ano, madali yan ang starting subscribe. Madali lang yan. Pero sa akin hanggang ngayon, hindi ko monetize ang subscriber. Kasi kailangan may ano yan eh. Iwan ko kung ilan ba yung followers na kailangan. Kasi, Ganun ba? oo. Mama, inaisip yung subscribe. Wala nang subscribe. Kung ano. Yeah. Ngayon po sa yung accessibility. Ano ba yun din? Ito, tax form. Twelve. Are you talking to me? How are you? Hi. Hello. Wala nang watcha, no? Alam, baka sunog na. O, hindi pa. Patayin ko na to, ha? Not you. Hello, hello. How are you today?
What are you eating? I'm eating. Nakausap mo, I'm dislike this. Go ahead. If you dislike this, you go. Do whatever you want. Dislike this? Why? Di-dislike niya daw ako. I hate you. I hate you too. I love you. But you can go. I love you. I love you to the moon and back. Why you hate me? What did I do to you? Thank you daw. Sabi ko sa kanya, you're welcome. I'm a Muslim. Oh. Heart. Heart. I love you too daw eh. Nag-heart na siya. I-click mo nga. I-click mo nga. Hindi ko maklik. Ayan o yung country. Country ba? Hindi, yung country. Hindi mo click, no? Ano ba yan? I like you too. I love you. What are you eating? We're eating our lunch. Fried rice and fried egg with coffee. No, we're not in America. Of course, mashallah. If you're here, I will give you food. Yes. Then you are a Filipino. Filipino. And you? You're a Muslim, but which country you from? From the Muslim country. Do you want a date? No. I'm already married. I can only have friends. You, are you married? Nag-uusap, nagligawan eh. Friendship. Friendship. We can only offer Please friendship. daw, please. Date. We are not single anymore. I'm sorry, we're taken. We're taken. Why pa lumalabas may This message is held for review. What is that? Masang ganyan talaga yun. Ano daw? Ano yung ID mo dito? Tanong mo. Ano sabi niya? I don't know. Bro, probably like 6 years old. What is that? Is that a bot or something? Sorry, but we are not single anymore. We only... We only offer friendship. Okay?
No dating. A word that sounds. Stop talking. No. Please, I don't want a fight in this group chat. Okay? Only positive vibes. May nag-aaway, may an. Ahan. Stop talking daw yung isa. Okay. Ah. Don't fight. We only have here good vibes. Good vibes only. Are you eating too? I love coffee. You love coffee too? Cheers. Cheers. Enjoy your food. Hindi ko pa tumatapos. Thank you. Are you working? Ano yan? I don't understand what Kylie is. It's not English word. We cannot read it. What do you mean, Kylie? Is that a Russian? Is that a Russian words or Greek? Looks like Greek. I have a birthday. Oh, happy birthday. But Muslim people don't celebrate birthday, right? I have a friend also, Muslim, and they don't celebrate their birthdays. Maran, kumain ka na. Bakit? Maubos ko na yung rice. Kumain ka na. I don't understand. Okay. Let's eat. We love rice so much. Sige na, kumuha ka. Ubos na yung rice doon. Kaya nga. Ah, kala ko kuha ka. We love rice so much. How old are you? How old are you? Guess what?
Guess what? How old I am? $28? Huh? 28? Older. I'm more older than that. 28, 40, higher. Naghulaan eh. Almost. I'm 49. And you? How old are you? $54. Oh, okay. Which country you're staying now? Ay, may namimigay ng ano. Ano yan? May, parang may something. Sa gilid parang may party. Asan? Nawala na eh kanina. 3. Ha? Wala naman. May, ayun o. Ay, hindi. Ayan o, ano yan? Like tawa. Aba, dami nag-heart. May ano? Heart, tawa. No. 40, 50, 54, 100. I like you. Oh. Thank you. I like you too. Oh, did you hear that? She like you too also, she said. Oh. She said she like you too. It's going na daw. Sabi mo na, bye-bye. Okay, bye-bye. Magpahingin pa itlog. Hati tayo. O sige, hatiin mo. Ikaw na, hati. Busy me. Alam mo ba, nanood ako ng vlog ni Nino? ni Marvin Agustin. Gumawa siya ng sinigang na hipon. Almost perfect na. Yeah. Alam mo saan ako nagpunta pagtapos Do you want to date? Alam mo What? saan ako Give me nagpunta 10 minutes. pagkatapos niyang mag-vlog? Saan? Sa comment section. Ano sabi? At sabi ko na nga ba No, sorry, but we are not single. Sabi ko na nga ba merong pintas We eh. need a... Kasi, nung nagluto siya ng sinigang na hipon, nilagay niya sa mangkok. Ngayon, yung kutsara na ginagamit niya sa bunganga niya, yun din ang pinagsasandok niya sa may malaking serving plate niya. Yeah. May inaanap ko talaga yung comment na, ano ba yan? Bakit yung, We are not single. bakit yung kutsara niya na ginamit niya na sa bibig niya, ang pinangdasasandok niya doon kasi malaki na, sabi niya, gusto ko pa masala sa mabit, pero parang ayoko na. Talaga. Pero, totoo naman din. Ba't hindi siya gumamit ng serving spoon? Yung itinangkain niya, subo siya ng subo sa bibig niya, tapos kuha din siya sa sarap. Eh, baka naman sa kanya lang yun. Tapos, sabi niya ganon, isang kawali eh. Isang malaking Ayun ganyan. lang. Sabi ganon, ano yan? Pagkatapos yung kuha-kuhaan yung tapos ipapakain niya sa mga kasama niya sa bahay, yung tira niya. Talaga. Tatawa talaga ako eh. Kasi ganito siya, di ba, nandito yung malaking mangkok na buong niluto niya, sinali niya lahat. Yeah. Ganyan siya, subo siya, di ba? Tapos, ganun. Marunong ka na lang palang tumingin sa baba. Nung baba. Sabi ko, marunong ka na rin palang tumingin sa comment Oh, section. doon natuto ko sa'yo. Sa comment section ako Matutuwa ka sa nagpupunta. comment section, doon sila nag-away. Sabi ko, mapunta nga sa comment section. Doon sila nag-aawayan.
Ano ito? Saan ba yung personal data dito? Papalitan. Alam mo, pag itagal ko hindi nagkagamit ng Facebook. Huy! Huy! I'm Suriname. Oh, wow. Nice. Siya yung kausap natin. Suriname. Sabi niya Muslim siya. That's nice. That's Suriname. Abang ko sa kanya. Pwede naman. Mga Muslim naman sigurong Suriname, no? Sa bagay. Ikaw naman. Sa atin. I cook for you. No, sorry, but we know how to cook. I cook for you. We are a chef. I'm a chef. Sabi mo yung chef ano pa sa hotel. Pakita mo yung ano mo. Pero wag yung pangalan. Alam. Yung garahati lang. Ang gagawin na yan. Intindi. Kahit saan naman may ganyan-ganyan. Ay, hanapin mo nga yung ano. Papalitan yung name. Kami bawang hinanako. Sabi mo, Kumain ako ng bawang. maano yung ano. Ano? Yung hihingahan mo, sabi. Pagod ako kagabi. Ano bang ginawa mo? Pinagod ako ng kuwent mo. Mauso, ano all? I'm cooking everything. Oh, that's nice. Kaya, babangon pa sana ako eh. Tapos It's nice. Ano ba to? minsan pag napapagod ako, parang hindi na ako katulad ng dati. Na go, go, go. Ngayon medyo ano na ako. Kumalma. Go, go, go. Go, go, go! Todo na to. Ito naman kasi. I-refresh mo nga muna tong page mo. Pwede bang ano mo muna yung i-log out tapos i-in? Kasi ganyan kasi yan. Kailangan i-refresh or i-install tapos ibalik. Aba, gusto ko niya. Can I see the other girl? But she's not Sabi mo, single. umalis na. Nirefresh mo na. I-on ko na. Mm. Bye-bye. Bye, bye, bye. Oh. Naalala ko sa Pilipinas. Mm. Pag bumibili kaming mani. Mm. Yung classmate ko nung high school. Yeah. May tindahan sila kasi yung bahay nila tabing daanan talaga. Yung iniikutan ng jeep. Mm. Diba doon marami nagtitinda? Oo. Sabi niya, Ano? Palitin mo muna yung sus Maria. Hindi tayo nakatapos. hey, andito kami sa trabaho nagla-lunch. Yeah. Lamara. Hindi ganyan Okay. Lamara. Pero, Mahal na to. Dito to susuot. Salamat, Papa. Adamos, sandali. Sandali lang pambabae yan. Everything. Okay. Pambabae yan. Madami-dami din yun. Adamos, sa palagay ko ito ang bagay sa'yo.
Tsaka yung mga iba-iba Parang pang bagay pinaipa. naman Pero din sa titignan ito. ko, sige, padala ko ang client mo. Joke Oo. lang. Punta ka mga bandang alas 5. Pardon, sorry. But anong oras ka ba pwede? Nakakatuwa yung ka-inosente Anong natin oras dito ba? sa mundo. Manggagaling pa si Melanie sa Leiden eh. Kaya nga mas lalo kayong higit na mag-ingat. Alas 6 kami, pero mga alas 4 Sapagkat sabi ko kay kayo. Michelle, sunduin niya na ako. Pero puno ng depende sa kalas. alam mo naman, magpapasundo lang kami. Mag-ingat. Oh, kasi kung maaga ka, depende rin yung wala pa naman sila. But anyway, okay. Yeah. O sige, pag-usapan, itanong ko kay Michelle kung pwede ba maaga, ya? Oh, sige, okay. Okay, sige, bye-bye. Uy pare, ganda ng costume mo. Hindi mo na ako sasagot para matapos na yan. Oh, may ano ka pare, buko pare oh. Ano ba yun? Ito, pre? Umorder siya Okay, kay Michelle lang. Dadaanan. Hala! Dadaanan. Ay, patay. Ay, patay. Ayun. Narinig nyo naman na siguro ito kumakalat na Santa Babies ng Kalaban. Pahiro-hiro pa yung Santa Babies na yan. Mga kriminal din yan. Tell your friends, we're coming for them next. Kung talagang galit kayo sa mga korap na yan, tulungan tayo. Sanggang dikit for real. 2026, taon natin to. Walang tatalo sa akin. Ubusin ko na to. Nilag out mo. Ha? Nilag out mo. Ang Facebook? Ay, ina-log out talaga yung Facebook? Oo. Akala ko yung telepono ang ina-log out. Ay, yung Facebook. Kasi nag-hang ba? Alam mo yung password naman. Never say die. Coming soon. Tawag natin to sa GMA Nasa Prime. bahay. Ang kapalaran ng lahat Zelda, pwede mo ba ay i-ano haharapin lang ninyo ng ng sabay bilang duo. Sa daytime. ang duo Alam ko yung ano ko. Pinipili ko pong Mga duo. Zelda das PBB 3000 for the Celebrity stay Collaboration 2.0, 9:40 p.m. Balikan ang kwento ng putot Paano balat na ilalog batang out yun? nagkaroon ng bagong pag-asa Nilag sa out mo yung buhay. Facebook ba? Ang star Paano of ko a nga new siya ilalog out? generation, Yung hanggang si mag-log Julie out? Roy. Yeah, May mga out. doppelganger daw. Saan dito? Kapuso mo, Jessica Soho. Si Miss Lee na tinuturing na child genius, pinagbayaran sa loob ng kulungan ng krimeng hindi niya ginawa. She was a gifted child. But that brilliance Christina has taken a Padua. sharp turn. Hindi naman kasi ako 811. Ito, log out. Mag-o-offer sila ng deal tapos aasa silang tanggapin kayo at umalis na. Tanggapin mo na tapos umalis ka na dito. Zelda Montuerto. Sa isang Oh. maawaing apogado bago Yeah. manakit ng ibang Just tao. continue. Continue. Delightfully deceitful. Premieres Jan 5, 5:10 p.m. Nag-enjoy ka na! Maglalo ka pa! Ano na lang to ha? Tapos ka na ba kumain? Planeta mula sa Oh, araw. wala na. Yes, nanonood na. Sa It's Showtime! Dadaling kita punasan ng mami mo, Maya. Wag! Bitiwan mo si Maya! Magagalit ang mama ko kapag hindi ko na ipagigante ang kaluluwa niya. When I Marry a Stranger. Last 5 nights. Parang bata na. tao dito, tinatanggap mo ba ang hamon ko? Panday. Ay maaari siya lamatin ang mandaragit kailan mayayong nanalo. Ang alamat ng lawin, FBJ sa GMA. Alisin mo, please! Alisin mo! Bawal Shout out tumakas. to Pwede kami ang Pastor mag-file ng Channel. dismissal ng TRO. Anong kapalit? Tigilan Thank mo lang you. pagpupul sa amin. Makipagkasundo ba si Hazel? Cruz versus Cruz. Martes, Cruz 3:20 p.m. Grabe naman tong parents mo, Bessie. Nagbigay nga ng clue, hindi ko naman maintindihan. Ano sila, scientist? Hindi ko mapindot kasi yung counter na to. Linda Rivas. Familiar sa akin yung pangalan na yun. Alam ko na kung saan ako magsisimulang maghanap. Unika Iya.
Kalat maginapong bahay dahil puro na swerte ang ating tayo makoning natin dito sa... Hello! Ano bang channel mo? Christina Pablo 892. TikTok Live, weekdays, 11 a.m. Grabing abala naman to. This Christmas season. Nasaan po ba yung mga ibang kamag-anak niyo? Yung mga kamag-anak, ang unang tatalikod sa'yo. Share the love. Sakto! Mukhang naiwan ng dating may-ahari. Joshua, count your blessings. Ikaw ba yung minor? Culture blessing. Rekta ka pa rin. Ihalap kita eh. Ano? Wala po, sabi ko, mag-work lang ako. Ang gwapo ng Adamo. Learn to forgive. Regal Studio Ngayon presents. nagapuhan ka na. Naka-like at subscribe ako. Okay, thank you. Umapaw ang isang ilog kaya binaha ang ilang lugar sa Negros Occidental. Kalawang rider din ang inalot ng Ano oras flashback na? ang News Authority ng Pilipino. Ano man ang lagay ng panahon. Pinaalalahanan naman Naka-like ang at mga subscribe. residente sa low-lying areas. Yung LPA na ito, kikilos po yan pakan. Anong Ang pay? ating Ay, boses. ka ba naglagay ng pay? Ewan ko, wala naman ano. Walang pay, di ba? Abot ng kalikasan, maaasahan, GMA Integrated News. Celebrate the first ever GMA Network.com Awards. Vote now for the new Kapuso Male and Female Stars of the Year. Winners will be revealed live at the Kapuso New Year Countdown to 2026. Fried chicken? Na naman. Malapit na ang 2026 kadilkada. Kaya New Year, Lumi na dapat ang mantra. I-level up mo na si self with the solid deals from us. Be cooler than ever next year with Jisoo Life Handheld Fan Life 7. With turbo fan blades and 5 wind adjustment, sure nang hindi ka na maiinitan. You can also use this hands-free kasi may lanyard at 150-degree adjustable angle to. Pag natikman mo yung tiramisu Sulit ni Maris, ito kasi grabe, from ang sarap. 1,498 pesos, makukuha mo na lang to Yan ang for diyan. only 855 pesos. Marunong rin gumawa si Maris ka ng cake. New Year upgrade? Sagot na ni Honor X. With its 108 megapixel camera, you can capture your 2026 Merry moments. Christmas sa'yo. Di ka na rin masya-short sa space. Merry Christmas kasi din may sa'yo. 256 gigabytes internal storage to. Fast charging at mahaba Ano rin ba ang yan? battery life nito. Pinahirapan naman Kaya ako wala ka ng nang toy. hahanapin pa. From 8,999 pesos, you can grab this for only 8,639 pesos na lang. Achieve your 2026 fitness goal with Amazfit Beat 6 smartwatch. Enjoy vibrant visuals on its 1.97-inch AMOLED display with real-time monitoring Alam for ko na, heart rate, baka sleep, ano to. at kahit stress levels. With Ano? 2 weeks of battery life and Bluetooth connection, di ka na makakamiss ng moment. Ang dating 9,999 pesos, magiging Ano, fitness babak- companion mo na for only 4,370 pesos. Hello. Be harder next year with AutoShare BS21 Party Bluetooth speaker. Busy pa yung Sure na solid Busy pa yung may-ari ng phone. O sige, ano yung joke mo? kasi may tatlong speakers to with full range, powerful sound. Ako muna ang titingin. Hi! Anong joke meron ka? Sige nga, parinig. Ate. Oh, Tara. Gusto mo ba makita kung ano ang mga bagong mga itsura ng mga sangre? Ano spelling naman tuwat mo? Bagong itsura? M-O-N. Bakit? M-O-N? T-U. Sangre E-R-T-O. Samara! Pardon. Sorry. Nadikahay ako. Hello, hello, hello.
Nabusog ako sa kinakain ko. Wow! Hip-hop. Ah! Aba! Tingnan mo, ganda na yung plamara. Sangre Dea! Amo natin. Siyempre. Sangre Damos! Aba? Hip-hop. Ah! Ang gaganda niyo. Mukha na talaga kayong totoong tao. Said hi. Ano naman English ng maliit na? Maliit na? Patatas. Eh di, Lumitaw ng Small dalawang potatoes. buwan sa kalangitan sa Sapiro. Umaasa kami na nabuo ng pasya ng aming mahal na hara. small Ng potatoes, kaunting panahon upang magawa ito. little potatoes, cute potatoes, Wala nang panahon Mali. para maghintay sa iyong pasya, mali, mahal na hara. Lalo pinapatagal mo ito. Lalo mo Ah, pinapalata sa lahat ng mahina. ano daw? Hindi mo kailangan na patanganin ang aking Poto? at sa Ha? sa kaharian na ipinabana sa akin ng aking ama. Eh di gawin mo yung tama. Bakit naging poto? Sa lupain ito. Kumontwar. Iharap mo yung lalaking gusto mo mapangasawa. Dahil kung hindi, ngayong gabi rin, itatakda natin ang pag-iisang dibdib ni Unison Ano? Santos. Potito. Ayos naman talaga. Sakto nga yung sukat sa inyo eh. Ha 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 ha. Potito. In fairness, pwede. Muna natin pinuputol ang inyong panonood dahil sa isang masamang kaganapan. Isang masamang balita na hatid ng ating kasamang field reporter na si Maris Reyes. Maris, Ano, meron ka pang joke? Magulo ang paligid. Nagkalat ang mga sugatan at patay. O sige, anong English ng aso? Dog. Dahil sa biglang pag-atake ng isang taong nakasuot ng Dog. costume at nagsimulang pumatay ng mga tao. Si Zaur. Walang nakakakilala kung sino ang taong ito. Pero isa lang ang malinaw. Dog? Marami siyang nasaktan at napatay. At ngayon ay kasalukuyan na siyang hinahanap ng mga otoridad. Tayo na. Tara. Mag-ingat kayo. Would you rather? Would you rather watch a tree Ang tanong grow or ba a ang taong ito? knee Bakit siya biglang pumatay grow? kung walang habas? Ito si Divine de la Cruz, nag-uulat. Ano naman English ng... Ang dami mong tanong, sandali lang ha. Ang dami ha. Wait. Sabi mo, ano ang English ng aso? O sige, ano naman ang English ng aso? Would you rather watch a tree grow or a knee grow? I'd rather watch a tree grow than a knee grow. Kasi, hindi naman nag-grow ang knee. Diba? Ang knee is tuhod, diba? Ano naman English ng... Ay. Gusto ko, hirap ng malabo ang mata. Oh my God. Hindi ko nababasa sa ano. Ano nang mabibigat yung nakikita natin? Laganap ang pagnanakaw, panguholga, at pagbatay. Ano naman English ng tao? Ano English ng tao? People? Human? Masakit ulo ko sa'yo ha. Pinapagana mo yung utak ko. Hindi nyo naman siguro itong kumakalat na
Santa Babies ng kalapit. Alay. Hero-hero pa yung Santa Baby Sir. Mga kriminal din yan. Tell your friends, we're coming for them next. Kung talagang galit kayo sa mga kurap na yan, magtulungan tayo. Sanggang Dikit for real. 2026, taon natin to. Time to break free from all the lies. Mercy po yung anak ko. Ano yung ano natin? Bago mo ano? Dapat palitan mo na yung email address mo dito, hindi updated. Okay. O sige. Ano? Ayoko, sige. Criselda Montuerto. Kasi Zelda pa yun yung gamit ko sa ano ko. Griselda? Criselda. Amin ako magpindot para hindi ko masabihin. Ano ba yan? Saan? Jan 19. Criselda. Ano naman ang English ng aliit na aso? Aliit na aso. Ano naman English ng ang Puppy. English ng tao? Puppy? English ng tao? Would you rather watch a tree grow or a negro? A negro. Would you rather watch a negro or a Check mo nga kung tama yung mata ko ang labo. potato? O sige, ano naman English ng aso? Asosito? Criselda Montuerto at gmail.com. Haharapin ninyo ng sabay. Asosito? Kaya ang duo na pinipili ko, Pinipili ko pong makaduo. BBB Celebrity Collaboration. Asosito? 9:40 p.m. Hindi ba Azucena? Dahil bad girl ka, minagic ka nito ni Jolly Bear na maging teddy bear ka rin. Oo nga, kailangan paulit-ulit. Kapag hindi po yan nag-jingle by Christmas, forever na po magiging bear ang alaga ninyo. Kayo ang lola ko. Dadalhin kita kung nasa ng mami mo, May. Bitiwan mo si Maya! Magagalit ang mama ko kapag hindi ko na ipagigante ang kaluluwa niya. When I Marry a Stranger. Last 5 nights. Ang babaeng pinakahilig tayo. Ano naman ang English ng tao? Little people? Makababalik pa ba sa piling niya? Cruz versus Cruz. Lunes hanggang Sabado sa GMA. Nag-aral siya ng makeup classes. Hinahayaan lang niyang pagtawanan siya ng ibang tao. Magic makeup box to. At marami tong napapasaya. You are my makeup artist last 2 weeks. This is GMA. Celebrating 75 Anong sagot? Ano English ng maliit na tao? unwavering commitments as we Unano? forever one with the Philippines. O dwarfs? O Nasaan ka man? aray? Philippines Local News is just a click away. Tutukan ang mahalagang balita at kwento mula sa North Central Luzon, Central and Eastern Visayas. I think next year magkakaroon ako ng control sa ano ko. Streamed live Sa GMA dede ko, sa Regional voice TV cancer. official YouTube page. Until Lagi may sumasakit dito sa ano. GMA Regional TV newscasts. Stay updated. Next year. Wala. Stay informed. Wala yung wifi. Ha? Ba't yan nag-loading? Ano to? Mag-concentrate ka nga muna dyan. May anong matapos sa tayo. Ano ba nangyayari? Diyos ko. Pahirap pa naman pala yan. Hindi, may ano lang dito. Anong bang something na problem niya? Kailangan ko maka-accept dun sa ano. May ano. Nangulangot siya. nangyari? Tingnan. Wala na yung nag-iing papa-English. Anong nangyari? Wala eh. Criselda Montuerto. Facebook. Baka kailangan mong tanggalin yung mga iba rito. Alin? May Criselda Van Dyke. Hindi yan, iba yan. Name. Ano yan eh? Sa... First name. Used for 2 profiles. Ay, nakasulat Bakit use nag-loading? Criselda Montuerto. Baka tapos na sila. I-change your name. Tingin ako na muna. Ano ba yan? Check ka muna. Try ulit natin. Mabibigat yung nakikita natin. Laganap ang pagnanakaw, pangobolga, at pagbanag. Kita naman makakatakas eh. Siguraduhin namin may mananagot. At tuloy pa rin
attention dahil live hearing pa rin po ang inyong mapapanood mamaya sa Your Honor. Yes, Mr. Vice Chair. Saan ka ba pinaka-excited sa Pasko? Ay, syempre, excited talaga ako sa Lumpiang Shanghai. Oh, yes. Ibang klase ang lumpiang Shanghai. Hindi pwede mawala yan. Ako naman kuto bumbong. Favorite ko talaga. Fruit salad. Oh, yes. Yummy, yummy. Hamon. Ay, lechon! Oh, yes. Lechon. Grabe. Wait. Pwede tama na. Naku, Bakit? Nagugutom na ako. Ay, naku, pasensya na. huling Sorry. nagutom to, nangain ng tao. Ay, naku. Hindi ko naman huwag mo ako kainin. Marami pa akong anak. Let's welcome our resource persons ang funny duo sa TikTok at mag-best friends for real life, Kevin Bakit Montiliano ayaw? at Yulene Castro! Iimbisigan natin mamaya mga bagay na dapat na bang iban tuwing Pasko. For example, kung may ibaban kayong handa sa Noche Buena, ano Uy. ito? Oy, ano yan? Wala po tayong winner tonight. May conflict of interest on her part. So, sige. Oh my God. Ngayon pa lang saya na, kaya wag po kayong umalis sa Kiliway TV live stream dahil pagkatapos po ng Pipito Manaloto, magsisimula na ang ating live hearing. Dito lang yan sa inyong paboritong podcast na walang hinahatulan. Pero lahat papatulan. Your Honor! Available sa YouTube channel ng Indot, Spotify at Apple Podcast. Nakalive din po kami kada Sabado ng gabi sa Yunon. Pagkatapos ng Pipito Manaloto. Lord God, maraming salamat po sa isang Wednesday na punong-puno po kami ng saya at inspirasyon para sa araw na ito. Thank you so much po sa skills, sa talents po na pinagkaloob niyo po sa amin upang makapag-inspire po ng mga manonood. Tulungan niyo po ang lahat po ng tao na nandito sa set ngayon, from the actors, sa mga staff, at sa lahat po ng bumubuo ng Encantadia Chronicles sa amin, Lord God. Ipuin niyo po ang isa't isa para po magtulungan po kami na sa ayos po namin magawa ang mga tungkulin namin para sa araw na ito, Lord God. At sa mga pamilya po namin, Serena, maaari ka na magpahinga. Marami ba tayong haharapin bukas? Masusunod. Mahal na Hara. Bakit ganyan ang tingin mo kay Perena? Masama ang kutob ko sa kanya. Kutob? Siya pa rin kaya ang aking kapatid. O siya ay isang kaaway na matagal na natin hinahanap. Iniisip mo bang siya si Habon? Maaari. Yeah, nog even naar een woonsquare. Oh, ja.
Kumakanta si ano. May pamilya din pala to si ano eh. Sino ba to? Yung... Sino yan? Si Lira? Oh, kumakanta. Namiss niya yung nanay niya. 25 years ak. Tingnan mo, tama, 25 years ak. 57, 27 na yun. Ay, ano ba yan? At sa bagay, hindi naman nila. Kinakantahan niya kumakanta siya. Tapos, may pamilya pala to si, ano, Si Lira? hindi, yung, ano bang tawag dyan? Ito, to. Sino yan? Yan siya. Ah, Ay, pinatay. si Abner. Oo, May pamilya si Abner? oo. Na ano. Baka sinumpa lang si Abner. Hindi siya sinumpa, meron din siyang kalahi. Hero-hero pa yung Santa Baby Saint. Mga kriminal din yan. Tell your friends, we're coming for them next. Kung talagang galit kayo sa mga kurap na yan, magtulungan tayo. Sangga Dikit for real. The Secrets of Hotel 88. Coming soon. Taon natin to sa GMA Prime. Ang kapalaran ng lahat sa inyo ay haharapin ninyo ng sabay bilang duo. Kaya ang duo na pinipili ko, Pinipili ko pong makaduo. PBB Celebrity Collab Edition 2.0, 9:40 p.m. luluhod sa mga kagustuhan ko yung si Kevin. At ang 1 milyong minana niya sa papa niya, mapupunta yun lahat sa akin. Simona, mana ang habol kay Kevin. Teka, sandali. Lalakad ka na ba? Ihatid na kita. Pabalik na rin ako sa shop. Pabalik ka na? Kararating mo lang ah. Si Troy, umaasa sa pag-ibig ni Naomi. Tricky Love premieres December 29, weeknights 11 p.m. on GMA. Enjoy ka na! Nanalo ka pa! Ano ang ikalimang planeta mula sa araw? Jupiter. Laro Vic sa It's Showtime! Congratulations to our GMA Watch and Win promo grand prize winner of 50,000 pesos at sa ating Week 7 winners of 5,000 pesos each. Laging tumutok sa GMA at abangan ang aming susunod na promos. Ikaw na talaga ang pinaka-sweet na tao sa buong mundo. May hard launch ngayong linggo. Maghanap ka ng bago. Girlfriend mo. Mega Basileros kay Lolo to the moon. Monday to Saturday, 11:30 p.m. sa GMA. Kapag nalaman Nami-message ko nga muna sa Facebook. Okay na? Hindi pa. My God, ano kayang problema niyan? Sayang naman kung hindi rin naman pala maayos. Maayos yan. Chillax lang, chillax. Mahirap pa rin pala ito si Mitoy. Ay, naku Mitoy. Ayan. Ba't ito ganito?
Tapo na to, no? Ano ba to? Ah, sign. Yun.
nako. Paano ba ito ibabalik? Ay, nako. Ba to? Dami naman chichiburete na ito.